Amazing day mga ka-JMC. So kung kayo po ay naghahanap ng bilihan, available po tayo dito sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Ayan po, kung galing po kayo ng Pili, ayan po bandang left side po kami. Kung galing naman po kayo ng Lagunoy, Presentacion, Goa, ayan na po bandang right side naman po kami. Katabi po kami ng Airfit clothing and paayusan po ng makina. Ayan po sa labas, meron tayong mga naka-display ng mga kids bike and good for 4 to 8 years old, and meron tayong twist car available din sa labas, yung mga helmets and accessories natin. And so marami po kayong pagpipili ang road bike, fixed gear. Yan po, meron tayong mga naka-display po dyan, Promax PR20, PR30, PR40, Agent X. Yan po. Yan, ladies bike available din tayo. Yan, sa mga mountain bike, and good for size 26, 27.5 and 29er. Ayan, so marami po kayong pagpipilian dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so marami pong klaseng bisikleta o option of bikes ang inyong pagpipilian na abot kaya. Ayan, so kung mapapansin nyo po, no, meron tayong mga nakadisplay na mga helmet nakasabit dyan sa mismong bikes, no? So option of previous po yan, or less 300 po ngayong buwan. Okay, so yan po, available din sa mga fixed gear and road bike. Dito naman tayo sa kabila, available din po tayo sa budget na road bike. And so kung kayo pinaghanap ng budget lang, available tayo sa 4,500, 5,000 pesos, 5,300, 5,500 pesos, and 6,500 na mga gent road bike. Ayan, so ladies bike available din. Ayan, sa mga naghanap din ng mga mini mountain bike, good for 8 to 14 years old, with shifter or single speed. Ayan po, available po tayo dito. Marami po kayong pagpipilian. Ayan, sa bandang taas, yan po yung may mga shifter or combo shifter, no? Mini mountain bike size 20. Sa baba naman po, ayan naman po ay may mga single speed, good for 8 to 14 years old. Wala pong kasamang training wheel po yan, kasi yan po ay mini mountain bike na. Good for 8 to 14 years old. Dito sa kabila, yan may mga road bike din tayo, yung kanina. So other side naman po yan. And sa mga gusto mag-walk-in, dito lang po tayo San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Pwede nyo kami i-Google Map, JMC Bikes Bicol. Yan, so available din tayo sa mga kids bike, push bike. Yan po, good for 2 to 4 years old, 4 to 8 years old. Ayan, so marami pong pagpipilian kay kuya, kay ate. Available din tayo, no, sa mga 8 to 14 years old na mga size 20 na kids bikes na hindi pa marunong mag-balance, no. Available din po tayo dyan. Meron pa po yung mga training wheel na kasama with basket. Yung iba po ay may carrier. Ayan po, pang kay kuya and pang kay ate. Yan po, mga size 16 naman po yan. Good for 4 to 8 years old. Then, syempre, itong push bike natin. Dito sa kabila, yan po, mga size 16. Good for 4 to 8 years old kay kuya. Mini mountain bike din, size 16. Gent natin ang mga size 16. Good for 4 to 8 years old. Marami po kayong pagpipilian pang kay kuya. Available din tayo sa mga good for 2 to 4 years old. Available sa mga and kay kuya. Ayan, so mga nagsa-start pa lang magbisikleta, available po tayo sa mga size 12 na mga kids bike. Ayan, so yan po, ano, yung mga nakikita naman po yung iba, nakikita yung presyo. Ayan po, option po yan. Meron din po tayong option para dyan. Meron tayong discount or freebie. Less 300 pesos sa mga walk-in or free helmet and elbow knee pad. Ayan. So yan naman po sa mga pangbata natin, sa mga kids natin dyan. So yan po. So sa labas, available din sa mga naka-display. Ayan po. Once again, yan po, JMC Bikes Bicol. Nasa tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station sa bandang Ocampo. Ayan po. Malapit po kami sa Ocampo National High School. Ayan po. Then, pwede nyo naman po kami i-Google Map, JMC Bikes Bicol. Okay, so once again, ayan po, JMC Bikes Bicol. Ship nationwide din po kami sa mga malalayo, Luzon, Visayas, Mindanao. Via TikTok shop, search nyo lang po yung shop ko, JMC Bike Shop Bicol. Ship nationwide po ako. Standard shipping po, 3 to 7 days. Depende po sa location. Shipping fee is shoulder nyo po yan.
kayo po ay makakakita niya na once na nag-check out po kayo. Depende po kasi yan sa location nyo. Okay, sa mga gusto rin mag-avail ng mga parts, ayan po, sa mga walk-in, magpaayos ng bisikleta, open po tayo Monday to Sunday, 9 a.m. to 5 p.m. Okay, once again, maraming salamat po. Once again, po ay naghahanap ng bilihan ng bisikleta. Located lang po kami San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Pwede nyo kaming i-Google Map JMC Bikes Bicol. Sa tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station. Dito lang po yan sa Ocampo.